Yes! What's up mga bikers? Ito na. Samahan nyo ako, unbox natin to. Okay, ang i-unbox natin ngayon ang 2021 RockShox Reba RL. Nakuha ko to, nabili ko to via online. Well, lahat ngayon, with this pandemic, of course, almost everything are online, diba? So, subukan ko. First time kong bumili ng Ford. Okay, before that, shoutout muna tayo sa Atsun Bikers, okay? Huwag natin patagalin to. Unboxing na tayo. Hindi na ako pupunta sa details kasi Google nyo na lang. Malalaki na kayo di ba? Chinek ko rin ito sa Google, binasa ko. Ganun din, wala rin ako maintindihan So, bahala na kayo. Unboxing lang naman tayo ngayon di ba? Okay, wala natin. Okay, so ito yung box niya. Itong side na to, ito yung mga logo. Ito yung front. Yung sides, okay? You know. Nothing special naman sa box, usual RockShox box. Okay. Sa loob, okay. Next, sticker. So malamang pupunta sa sasakyan to. Yung manual din pala. And then to, star nut, libre. And ito na. Tignan natin. Yun. Tignan natin sa plastic to. Wala rin yung box, wala nang kasama. Tignan natin yan. Itong 2021 RockShox Reba RL. So manual locking. Yan, marinig natin. Marinig. Tapos may mga text. Mga details, technical details. Check na lang sa Google yan, mga chong. And then to, decal siya. Same din dito, decal. Okay, yung rebound, okay. So yun ang unboxing natin. Ito ang kasama dun sa box. Hindi ko kasi alam nung nag-check ako sa Google, wala naman ako makitang nag-unboxing. So hindi ko alam kung ano bang kasama doon. Kasama doon ba itong star nut? Diba? So hindi bumili ako. Diba? Actually, hindi pala bili ito. Regalo pala sa akin ito ni Wifey. So, thank you, Wifey. Ayos ka talaga. Thank you sa regalo mo sa akin. Actually, na-appreciate ko itong gift mo. Yun. Thank you. Thank you. Simahan niyo akong i-unbox ng bagong RockShox Reba 2021 RL. Sana may natutunan kayo kahit saglit na video lang. Sana makatulong sa inyo sa mga nagbubuo ng bike. Ano bang laman nung nandun sa bagong RockShox na box? Kasi ako talaga technically dahil first time ko to, hindi ko alam na kung ano yung nasa loob. So sana makatulong tong video nito sa lahat. Okay? So kita-kits sa kalsada. Ingat!